Nandito na naman kami sa desierto Init na nga. Init na karon Init ang adlaw pero ang hangin perting bugnawa. Murag ice. Nandito na naman kami sa desierto Init na nga. Init na karon Init ang adlaw pero ang hangin perting bugnawa. Murag ice. Mao ni siya ang palibot sa desierto nga among giarian. Nanipong ng kasabiyahe kay layo jud siya. Another place na ni sa Riyadh amo ang giatuan. Papunta na siya sa ALFARAA. This is ALFARAA. Bahay bakasyon na ng nanay ng amo ko. Grabe katugna. Oh. Muna siya ang garahe. Kani kwarto ni. Muna siya ang entrance sa balay. Grabe nang hubog akong mata. Pati tanaw ko Ako kayong balay ang garahe. Pero kayong lang garahe. Pati ang balay. Tingda ko Kaso bahay bakasyonan lang nila ni. Naalala ko tuloy si Dayan, si Ivy dito noon. Mga kasama ko, dami namin dito. Ni Fern. Kaso hindi nakapunta sila si Fern na ngayon. Busy yung amo niya. Ayan yung ALFARAA. Hindi mo makikita sa sobrang lamig. Nag-foggy siya. Nag-fog. Ayan grabe ka puti. Tiking palibot, di mo makitaan. Anak ko sa kalsada. Para ang kalsada paingon sa Riyadh. Maoran ni ang lang balay dire. Grabe ka mga lagyo. Pwede dyan siya matawag nga balay, as in residential nga balay, kay bakasyonan naman ni diri tanan. Sayang, nag-stop na kumanta yung ibon. Ganda pa naman sana ang ingay niya kanina. Hi birdie. Hello. Hi. How are you? Birdie. It's a lovebird. Iwan ko lang kung lovebird pa to. Lovebird kaya to.
guys, umuulan po dito sa ALFARAA. Ito po yung ALFARAA, bahay bakasyon na ng amo ko. Ayan, ang ganda po dito. Buhay probinsya talaga. Ayan. Yan po yung klase ng mga bahay nila dito sa ALFARAA. Diba? Parang mga box lang ng tomato. OMG. Ayan. Ito yung mga car. Ayun yung mga car ng mga lilit na lahat ng kasi yung bahay bakasyon ng mga amo ko. Mag-asawa na maganda. Tapos yung basura. Ayan, kasi umuulan po ngayon. Ayan, natulungan din ako ng ulan. Natulungan ako ng ulan na tanggalin yung mga alikabok para hindi mapunta sa mukha mo pag nagwalis ka. Ayan, ang ganda, no? Diba? Ang yaman nila, guys. Dami nilang bahay. Sana all. Sana all. China oil. Lumalap ko ng bahay na to. It's, sabi ng amo ko, 50 years na daw nila itong bahay na to. Ito yung pinakauna nilang bahay. Maliban pa yung bahay sa ALFARAA, sa Riyadh, at saka sa yung Al-Suwaidi. Sa Riyadh ng Al-Suwaidi, yun yung pangalawa nilang bahay. Tapos may pinapatayo pa silang bagong mansion ngayon na nasa location naman ng Erga. Oh my god, diba? Ang yaman nila, guys. Sana ganyan din tayo, mayaman. Hindi na natin kayang hindi na tayo pwedeng maghirap sa pagtatrabaho para lang yumaman. Pinanganak talaga sa mga ang dami po